Closed doors, I'm a fool for your love. Wala ang asting ko yan. Iya daw kung patulgon. Mga tanong na sungan. Ay, pataka. Uba na lang ka kunin mo. Uy, kapoy. Abay kayo tulog. Ano na itong nata? Dili ko matog. Musayo ko dahil ko. Iya ko daw kung tiktikan daw. Sige, Ano na sa bukang kaya ano ito? Ano na sige. Di lagi ka matulog. Ito ko na yan. Ha, mag-practice sa lagi ko. Tulog na gabi niya. Mag-practice sa lagi ko. Wala ka dira. Ikaw lang katulog na. Di lagi ka matulog. Ang bata. Mahilar ka dito. Yan lang nga ito. Gula kaya. Ay, dili lagi. Mag-practice lagi ko. Ay, sos. Mo ba na lang ka? Tulog na. Yan, di makatugan ko. Tulog na. Tapos ay, alas 8:30 ba mong guling ko? Hindi na. Wala ka na. Di akong patulgon nga. Kung practice ng sayaw ron para sa among kuan. Araw ng umbay. Ba na lang talag. Tapos yung patang ito. Yung pinagul ito. Taray. Ano ba ito bro? Paabot. Garo. Nilagi ko matulog. Tulog na. Nilagi ko matulog. Matapos po ang 5 wins at 3 losses, pasok na po tayo sa Hindi daw kong patulgon. pero nasabak pa rin po ang tira sa huling window ng all Ay! players sa Feb 20. Mo practice man. Palapit na rin po yun. Nadia sa sako kay. We're also Nasa sako nga yelo kay. squad natin. Dalawagi Mo practice ron ay. HD kontra North Cotabato. Wala pa, alas 8:30 pa man kumadto rito, alas 8. Champions League. Kay Nakakuha sila o nakuha nila. wa pa man ron si Christine. Tapos ang feeling, Ha? po kahapon yun. Gani, magmotor mo ko. Espejo, na nakascore po ng 21 points. Ah, nasa sako nga yelo kay. Bugawa with 20 markers. Sorry ha, alam ko naman na dati cheer ko ang mga taga-UST na nandun sa Bye Cotabato, no? Pero guys. signal na po kasi Matulog na si maya-maya. King ko yan guys. Sige guys, mag-practice pa. Sorry ha, signal lang na